May napansin pala ako, attorney, no? Dahil ako po ay isang Commonwealth patron, if I can call it that. Dahil po nagmumula pa ho ako sa may parte po ng dulo po ng Commonwealth Avenue. Malapit na ako sa Novaliches eh. Kapag doon ka pa ho sa loob ng Fairview area, wala pa ho siyang dedicated motorcycle lane. Tama po ba? Actually po, ang motorcycle lane namin is only up to Doña Carmen. Yun pa lang po yung nalagyan namin ng exclusive lane markings. I see. Pero plano pa rin ho ba na buuin ang kahabaan ng Commonwealth Avenue na may motorcycle lane, or it's physically impossible? Yun ang target ho namin doon hanggang sa dulo na kung saan medyo malawak pa siya. Okay. We could accommodate it kasi nag-iiba rin po ang road configuration pagdating po doon sa dulo. So medyo mahirapan po tayo na maglagay pa ng designated lanes for PUVs, motorcycle, and private vehicles. Kasi yung part na din na ko kanina, obviously wala nga motorcycle lane. So lahat po ng mga motor, sa halip na dumaan sila sa kanan where the motorcycle lane would have been, sa kaliwa sila, doon sa may mga, yung malapit sa poste ng MRT7. Kumbaga nasa left lane lang silang lahat dumadaan. Then kapag medyo lumuwag yung kalsada, saka sila papasok naman doon sa right side sa motorcycle lane. Yun lang kasi. Yun lang kasi. Hopefully, kapag naayos na po yung construction ng MRT at medyo lumuwag na ho talaga, we will also extend, hopefully. Well, ano po ang observations po na naipaabot na po sa inyo, attorney, no? Sa umagang ito ay anong oras ba ho nagsimula yung yung actual monitoring? Nagsimula po tayo ng alas 6 ng umaga, although I was there sa 5 a.m. briefing bago sila pinalabas at pinalatag. Kasama ho namin ang Quezon City Traffic and Transport Management sa pangunguna po ni Sir Dexter Cardenas. Andun din po sila sa briefing. And before 6 o'clock po, naglatag na sila on both sides of Commonwealth. So after 4 hours from 6 a.m. to 10 a.m. Nakapagtala na ho kami ng yung na-issuehan po ng ticket ng QC at ng MMDA is 288 po on both sides. On both sides, Sa 288 po, 106 ang private vehicles, yung four wheels. 182 naman po ang motorcycle. Okay. So, tinatanong pa ho ba ng mga traffic enforcer kung bakit ho hindi sila nakasunod dun sa kanilang lane? Iba-iba yung dahilan nila. Yung iba nagsasabi first time lang daw nila nakadaan doon. Yung iba naman po nakalimutan. Yung iba naman po hindi daw nila talaga alam. So, iba-iba po. But when you ask them kung okay sa kanila yung polisiya na may mga designated lanes, lahat po sila, kumbaga, agree na dapat talaga magkaroon ng designated lanes ang private, PUVs, and motorcycle. And they are also supportive of this policy. Kaya hindi naman ho sila nakipag-debate or hindi na nakipagtalo. Attorney Nunez, ano yung citations dito sa mga four-wheeled vehicles? Under po sa aming guidelines, kapag ang binasihan po kasi nito ang yung mga dati rin pong Metro Manila Council Resolution, pati rin po yung existing Quezon City Ordinance. So makikita nyo po, kapag ang motorcycle at four-wheel or private vehicle nag-violate, ang penalty po is 500 pesos. Pero kapag ang PUVs, hindi po sila dumaan sa designated public utility vehicle lanes, ang penalty is 1,200. No, I asked about the specific citation po. Swerving ba ito? Ano ba yung violation? Ang po nito is failure to pass on designated lane. Okay. Pero so, meron mo ba sa kanila? May code po sa ticket ng MMDA. And nakakatawa rin nga po kasi the Metro Manila mayors, the 17 mayors already approved the single ticketing. So mag-a-adjust pa po tayo since aprobado na po ang single ticketing kasi may mga bago po doon na mga fines and penalties na uniform to all the other LGU. So pag nag-implemento kami ng April, baka magbago pa po yung ibang fines and penalties dito sa exclusive motorcycling. Okay, pasensya na po at nauubusan na po tayo ng oras, Attorney Nunez. Ang tinutumbok ko lang po dito ay, nung hinuli po itong four-wheel vehicles, no? Meron ba silang sinabi na kumanan nga sila or pakanan ba sila nung time na yon? Or nung the whole time they were in the motorcycle lane? Nagbabad talaga sila sa motorcycle lane? Yung nakita ko po kanina, yung mga unang nahuli doon sa may ilanan sa Commonwealth, ang sinabi po nila, nakita kasi nila buwelo yung motorcycle lane kaya doon daw sila dumaan. Ah, nakita libre. Oo, libre. Pero wala kayong hinuli na kumanan na wala sasakyan. Wala po. Karamihan pong nakita namin kanina nung mga alas 7, 6:30 to 7:30. Mostly po talaga yung since buwelo yung ibang motorcycle lane, doon talaga sila bumaybay at nagpapad. Akala parang ano, express lane. Three lane. Oo. Okay, kasi ang concern kasi ko kanina pala, attorney, no, dahil baka meron silang kailangan puntahan na establishmento along Commonwealth na nasa kanan po nila, kailangan nilang gumilid na, di ba? Parang meron transition point. Tama po ba? Tama po kayo, Sir Tony. Actually po, nakalatag po lahat ng mga signages namin doon. At meron din kaming mga tarps and may mga placards yung MMDA na if you're going to certain establishment, at least po 200 meters. Saka may nakalagay po doon, may broken lane doon sa mga establishment, lalo na doon sa mga may malalaking establishment sa may UPTEC Techno Hub. Meron doon mga broken lanes. At meron din pong mga U-turn slot sa Commonwealth. Marami po yan. And doon po sa mga footbridge, pag tinignan nyo po, may mga nakalagay doon that if you are going to designated U-turn slot sa Commonwealth, may nakalagay po na dapat within 200 meters, you have to, you know, cautiously mag-signal light papunta doon sa designated U-turn slot. At least po 200 meters. Nakalagay kasi, pero nakikita ho ba? Visible. Visible po lahat po ng footbridge, both bound, east and westbound. Actually, mga 15 each side ng Commonwealth. 30 ang nilatag namin doon at magdadagdag pa ang aming Traffic Engineering Center para talagang walang masabi na hindi nila nakita. Ah, okay. So, itong transition line, di ba, kumbaga, 200 meters, sabi nyo nga po, ano, attorney, dapat gumilid-gilid na sila if they have to either make a U-turn or enter an establishment, no, na nasa bandang kanan. May napansin ho ba, may observation ho ba kanina umaga na medyo nahirapan yung mga four-wheel vehicles na mag-merge into the motorcycle lane and the PUV and bicycle lanes bago sila makapunta dun sa area na pupuntahan nila sa bandang kanan? Yeah. Doon lang sa simula yung galing Pilkoa kasi meron dong from 6 AM to 9 AM meron pong zipper lane. So pagdating doon po sa may mga zipper lane, we're a bit lenient doon sa mga nagko-converge ng motorcycle, PUVs and private kasi given naman po yun kasi pagdating doon sa Techno Hub yung zipper lane nag-e-end doon. So ang tendency is sa kanan sila tapos may U-turn slot din po doon sa may tapat ng Techno Hub. So talagang medyo may convergence po doon, but on those areas na medyo makipot at may mga existing construction works ang MRT, even the Quezon City Traffic and yung head nila kausap ko rin na we have to be more lenient on those areas kasi ano naman po yun, nagre-restrict talaga yung mga exclusive lanes ng mga motorista. So on that area, doon lang po talaga nakita namin and hindi po kami nanguhuli doon. Okay. Kanina po, ano, attorney, dahil nabanggit ko nga po sa inyo, I regularly pass through Commonwealth every day, going to work and coming back from work. Alam ko na medyo natatansya ko na po yung bigat ng traffic doon sa oras po na ako ay papasok ng dito sa himpilan at ako po ay pauwi. Ngayon po ba napansin nyo ho kung may pagbabago, no, sa speed ng traffic ngayon na meron na pong dedicated motorcycle lane? Bumilis po ba ang traffic or bumagal pa lalo? Yung kaninang umaga, yung nakita namin during rush hour, yun naman po talaga yung talagang usual ano ng bigat coming from Fairview going to Quezon City Memorial Circle. Halos parehas din lang po. Ang pagkakaiba lang ngayon, ang mga motor hindi na ho namin pinapayagan dumaan sa zipper lane. Primarily because it is for their own safety also. Kasi kapag sinabay mo doon sa zipper lane, ang mga motor sa private vehicles, usually nagkakaroon din po ng aksidente and road crash incident. So talagang kahit po going to Quezon City Memorial Circle, the motorists must use their designated motorcycling. So yun pa rin po yung bigat na nararamdaman natin sa umaga during the rush hour. That's why pinatuloy pa rin natin yung zipper lane coming from Tandang Sora going to UP Techno Hub kasi malaking tulong din po yun na, na nagkaroon ng zipper lane sa area. But medyo ngayon po mabilis na lang yung pag traffic doon. Usually inaabot ng 10:30 pero ngayon po before 9 minsan okay na po yung mga sasakyan. Hindi na ganun kabigat. Na galing sa Fairview going to Quezon City Memorial Circle. Okay. Isang last na lang bago ko pa ipasa kay Partner Casey. No? Dahil nga po napansin ko kanina, medyo nagkaroon ng choke point. Yung pong lilikuan, ano, kung kunwari kayo po ay going to Quezon Memorial Circle, yung lilikuan po ng mga motorista na papunta nung zipper lane na sa may bandang St. Peter's Cathedral. Tama po ba? Yes po, yes. Zipper lane, kasi ang marami pa rin yung nag-attempt na mga motorista, motorcycle riders to pass the zipper lane. Pero may mga nakaabang na po doon at tinataboy na ho sila. Kasi sabi nga namin, kapag sinabay mo pa yan sa zipper lane, mabibilis din yung mga sasakyan doon. Eh, parang nadidefeat po yung purpose ng ating paglagay ng exclusive motorcycle lane if they will be allowed to pass that zipper lane. Kaya yung zipper lane po, exclusive for four-wheel vehicles. Sa four-wheels na lang po talaga sila. That's right. Partner? Last question na lang po, bago po tinalaga itong motorcycle lane, ilan po ang aksidente na nangyayari noon at ngayon ang may motorcycle lane kahit na nung nagsimula dun sa dry run for 15 days, no? May naitala ba ho kayong aksidente sa mga motorsiklo? Yes, go ahead. Actually, kaya talaga ito pinatupad namin because base sa datos na nakalap ng MMDA, may average po ng 5 road crash incidents involving motorcycle. 5 accidents a day. Diyan lamang po sa Commonwealth at may namamatay po ng isang tao kada buwan sa mga aksidenteng involving motorcycle. So, hopefully in 3 months, we will release the data and we will compare kung ano po yung improvement sa road crash incidents involving motorcycle sa lugar na yan after siguro 3 months or 2 months after this policy na pinatupad natin ngayong araw. And we're hoping na talagang magdi-decrease ang numero ng aksidente involving motorcycle riders kasi they were now restricted. Kumbaga may sarili na rin silang designated lane. And ang mga four-wheel vehicles, mga four-wheel riders natin, drivers, pati yung PUVs, binigyan na rin natin sila ng kanilang exclusive designated lane. So yung tendency na mag-criss-cross yung mga motor at magkaroon ng aksidente, talaga hong mababawasan because of this new policy. Okay. Sige po, Attorney, maaaring throughout the day, siyempre susubaybayan pa rin ho na ating mga news teams kung ano nagiging kondisyon dyan sa Commonwealth Avenue. And titingnan po natin ano, kung marami pang iba na hindi ba daw aware na may motorcycle lane na masisita po ng mga taga QC, Traffic Enforcement Section at saka ng mismong MMDA. Attorney, maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa amin.